Aminadong may kaba na sa dibdib si dating Bayan Muna Representative Attorney Nery Colmenares ng eksklusibong makapanayam ng CLTV News kasabay ng kanyang paghahayag na laganap ang stage o gawa-gawang pagpapasuko ng mga rebelde ng National Task Force to End Local Communist Armed Insurgency o NTC-ECLAC. Hindi naman tayo Superman, di ba? Siyempre nangangamba rin tayo. Kasi dangerous naman talaga ang gobyernong ito. Kailangan sometimes, kailangan mong gawin ang prinsipyo lang naman ang laban dito eh. Di ako nagkiklaim na kasing tapang ako ni President Duterte. Pero kailangan kong gawin yung aking ginagawa dahil tingin ko tama ito. Punto ni Colmenares, isasakbang ngayon ng gobyerno ang pasamain ang imahe ng kanyang mga kritiko. At tila lahat ng mga di umano'y sumusuko ay iniuugnay sa kanilang samahan na isa na dito ay ang nangyari sa Bulacan noong April 30 na di umano'y sumukong kadamay at Bayan Muna members. Well, based sa reports, nandun yung marami mga tao doon na nagkiklaim na NPA sila. Tapos, strangely, nadadagdag na mga bayan muna sila or kadamay or something na hindi siyempre namin kilala. Kataka-taka rin umano kung nooy ang mga sumusuko ay may armas na ipinipresenta sa media, ang hanay ng mga sinasabing nagbalik loob sa gobyerno ay hindi na armado. Pangalawa, dati-rati, pag may mga surrenderin na NPA, di ba? Parang NPA, bumaba sila, may armas na isa-surrender. Tapos wala namang sinasabi kung member sila ng Bayan Muna o Liberal Party o ano pa man. Ito ngayon, parang wala na ngang armas na sinusurrender. Tapos magsasalita lang na NPA ako, CPP ako, member ako ng Bayan Muna. Parang nadudugtong na yon. Sa panig ng dating mambabatas at kilalang kritiko ng Pangulong Duterte, huwag umano sanang gamiting estratehiya ito ngayong eleksyon na pagpapasama sa mga pumupuna sa gobyerno. Samantala, sinikap ng CLTV News na makapanayam si NTF Media Bureau Chief at Presidential Communications Undersecretary Joel Ebco sa puna ni Colmenares sa di umano'y stage na surrendery. Sagot niya, hindi umano pamumulitika ang pagharap ng mga surrendery na nagbabalik loob. Hindi po totoo yan. In fact, ang dapat pag-usapan dito, hindi lang yung sa konteksto ng sinasabing pagsuko, no? Or pag-renounce ng mga kababayan natin na natauhan na doon sa kanilang mga sinapiang mga front organizations, no? Ang katotohanan po niyan, ang hindi sinasabi nila Atty. Colmenares ay libo-libo na po, no, sa buong Pilipinas ang sumuko, mga nagsisuko ng mga dating komunistang terorista. Buwelta ni Egco, huwag gawing teknikal ang usapin ng pagsuko o pagbabalik loob ng mga rebelde na komo walang armas ay dapat paghinalaan na. We should not fix ourselves on definition of terms eh. Di ba? Sinabing surrender, ano ba ibig niya sabihin? Wala naman daw baril na dinala. Ang sinusurrender po rito ay yung kanilang maaring underground persona. Ayon kay Yusek Ebco, ipipresenta nila ang mga datos ng kabuuan ng mga sumuko sa gobyerno. Kabilang na dito ay ang kamakailan na pagpresenta ng di umano'y kadamay at Bayan Muna sa Bulacan. Samantala, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng CLTV News sa Provincial Director ng PNP sa Bulacan na si Police Lieutenant Colonel Lawrence Cahipe para sa naging koordinasyon ng NTF. Kinumpirma niya ang naturang programa ng pagsuko, ngunit tumanggi muna itong magbigay ng pahayag. Paulo G. Santos, CLTV News.